Diri lagi. Layas banget to. Turbo katak pagkaturog. Ayaw, di ba? Gana ako. Sana lang ang pasayro sa bibilingon. Oh, ayan na to. Kapoy. Yan. Pag may gumawas na nga pasayros sa nagudla, dawiya pong pantakaling kung tira. Sanalak. Look eh, damo naman ni. Sana all. Kakakaturog na kini. Sige daw, damo na gudin. Hindi na maihap. Paglaking padawanan mo pa. Basta, magpasinla ko. Makaka-relax na ako. Damo na yun. Mati ko nakadusintos na laki. Damo man yung tagpiso. Mati ko yung tagpiso. Pag iyapon mo nga may bigod makuan. Basta makadusintos lang ko. Relax. Klaro ako. Ano ba nga akong pumaya? Kasi nila sa pagod. Tutok na mo. Oh, pwede. Nagmata. Okay. May milang pwede ka mga di. Ito. Hindi mga pwede ka. Papagyan ko na. Para maka. Pagyan na siya. Parang ngayon ka. Ito lang may kuhan. May didala. Dala. Oh, kanyan din. Ito may Iskina Japan. Gago! Kung Pero mating kuan nagto. basta akong nagwalay mo. Sana all. Skinala Japan. Oo. Marang ka dito. Yan na yung mga pagpidikap. Tirahon. Yo, God mo nito. Ay, kaman. Bukat ka daw. Hindi na. Payag Japan ni Skina. Kaya mo nga. Padim ka tayo. Salamat ah. Ano man ini? Imo na ito. Ako na lang ni. Oo, salamat. Yan na. Nakakakuan na ako. Nakaka-relax. Mati ko tiuran. Sira ko ang takpin ko para ganang-alsat ko. Relax. Paano masabi? Tiuran. Hindi na mauyos. Pahin tala. Dahil kumiwa, dumalagan pa sakay. Kabuinas na lang nakapasahero. 20 pagod na tagira nila. Mabago-bago tatag ko ini para kay takpuan nila. Relax. Ang ulit mo punya mukha ng pakumando na balik na lahat. Pumapay din eh, manangangin na ganyan eh. Nalakot ay dito mapasok. Paano masabi? Paano ko. Dahil may tumawag ngayon. Pagyahan na. Nakadilak na din. Yan. Okay, natakpuan nga na tayo. Mahangin-hangin din. Hindi na mapasok. Wow! Ka-relax-relax na ako.
makatulong lang. Sana all. Para makakuan niya pag may mapakyan na, ready na. Kapapasin niya ng adlaw. Ngayaig daw lang ni Pedro. Kanina pag nagpipinamiling kung hait niya ginaya kan na siringaan hila kuno kami. Dinhi kuno kami magkikita. Hain daw lang niya din niya. No, wala na kinabiyan ji. Kakapoy na pag binaktason. May miling lugod-lugod ka na hilugod yung papakyanan. Makadilugodak na di. Uy, adi may nakaturog timing ini papakyan ng kulugod kay kanina pag nagbibinaktaso is kapoy na mo paso-paso na makadilugod ako. Nang, uy kilos yung manini, kilos yun. Uy, hindi po kutikin nga tao. Tinaturog, uy, magmamata daw. Ano tayo mo? Ano kayo kinaturog ka man din eh? Ano yung problema dun? Ha? Nakakasturbo ka. Ano daw? Napakyan na lang ko ay mo nga Eh, ano pinipapakyan na? at mag-iisog ka man. Nakaturog ako. Irayo na takbuhan. Naman ito. Biyahe. Nasiring Pedro. Naglalakam na kang Pedro, di ba? Oo. Nasiring hiya. Di ko na kami magkikita ng lugar. Paano matapos? Kanina nagka-istorya kami. Ayan pala, iyalag yung nilinurong. Ano nakabiyan? Di ba rin magkikita ito? Ay, manipid din. Amo nga ni, kinakanyat yun, din niya siring nga ni kayo magkikita. Amo gin kung hain ito ya. Napakiana nga ni kung hain ito yung Pedro. Amo gin sampit ko ikaw. Ano man, maaram ka kung hain ni Pedro? Hindi, lagi kumaram kay... lagi kumadya ko kay... Paparelax ako. Sana all. Relax. Adorila. At napakiana ko ay mo kay... Kanina pa nagbibinaktaso nga ni BNG. Ano naman, marag makunahan ni Pedro. Di lagi! Eh, nung nga di ako diniling mo kay Pedro. Hindi ka napakiana naman lang. Ang maram ka nga. Na, kuhan ako, relax. Ano lang nga ako. Ano man? Nagkatuntalo ko ni Pedro. Oo, God. Ano, nasina ka man ng mga katukita kang Pedro. Nasina ka man liwat. Layas dumag to. Turbo ka pagkaturog. Balbon talaga dito taksinis Ayaw, na God, waray liwat. guigo. Ba, di ba yan akong pisaw? Ano? Babalbo ko ng mutim sinilas. Ano pisaw? Kung una di. Istingi daw. Ano? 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 Eh, igawasit na yung pisaw. Kaya dinakchinilas. Dinakchinilas. Wara di igo-igo. Gawas ito. Umawid ko na din. Ano? Ayun ba? Natuod mo dahil maramuri nga niya ako pisaw. Natuod dahil niya. Napakyaw na lang nga niya ako ngayon. Ay, kung naanik ko, Pedro. Yung nga tabo ka, delikado yung nga tabo. Makadulot ko ngayon. Ay, kung napapakyaw na, makadulot.